Aray, balin dumawat tilamos mo paray. Balin dumawat. Sabi, buto ya. Master. Pagandahan to ng gupit mga kamaster. Oh. Diba yan? Kaya siya boy. Ganda ng gupit mo boy. Sinagupit sa'yo boy. Ah, si Tita Chini mo naggupit sa'yo? Ayos sundalo. Lining. Pling dirulin guys. Hah? Nakapunta ko nun yun. Mataydan na ha? Nakita ko rin siya, magsananan. Ya.
Ang dami mga kamaster. Okay. Yung mga audience natin, oh. Ang dami sila mga kamaster, oh. Mga hito. Dami mga kamaster. Ang pispan po ito. Paring Junard. Ay, takbo niya. Okay. Sunod mo guys. Patay ko guys. Yo. Begini. Ayan. Anong nila? Awan dyan. Kailangan din. Sa kanina mga Bagay, nalo bagay. Bagay.
mga kamaster, lilinisan na natin yung kanina dun sa fish pond. Susugba natin mga kamaster. Ano mga kamaster, linuluto na natin yung hito kanina. Yun. Malamdaman. Ito na mga kamaster, luto na. Pulutan ko naman. Grabe to. Prekanito ata, men. Okay. So hanggang dito na lang ang ating video mga kamaster. Maraming salamat sa panonood. Huwag na rin kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell at i-share ang ating video. Maraming salamat at God bless you po.